pinag ng mga otoridadang ang publiko ngayon sa mga naglipa na nanamang mga manloloko na ginagamit ang advanced technology para makakuha ng pera sa mabibiktima. Isang lalaki kasi ang nakuha na ng humigit 7,000 piso matapos mabalitaan umano na nanalo siya sa isang dating sikat na game show. Ang masakit pa, nakalaan sana ang pera sa panganganak ng kanyang asawa sa susunod na buwan. May balitang A to Z exclusive si Kim Salinas. Walang halos pinagkaiba mula sa sikat na game show sa TV at ang tinig mula sa tawag na natanggap ni Mang Byron nito lang Sabado, April 27. Nanalo raw di umano si Mang Byron ng 30,000 piso kahit na halos wala siyang ka-effort-effort. Hindi naman halos maipinta ang saya ni Mang Byron Ganitong ganito kasi ang eksena sa mga napapanood niya sa Facebook Live ng naturang show. Kaboses pa ng mismong host na si Willie Rebillame. Walang kabog abog nakatanggap ulit siya ng pangalawang tawaga mula sa umano'y staff ng dating TV show. Unang hiningit po sa akin is pambayad po daw ng Palawan 650. Pangalawa daw po, magbibigay na naman daw po ako ng 3,500 para maklim po po yung pera. Kaya po nagbigay po ako ng 3,500 another. Ang naiskambali po sa akin lahat po, 7,650 po. Sa kagustuhang makuha ang umano'y napanalunan niya na 60,000 pesos, agad siyang kumagat dito. Nagbaka sakali lang po sir para po sa tatlong anak ko tapos mga anak po yung asawa ko. Need ko lang po ng pera sir, ganun lang po. Nag-comment-comment comment lang po ako, sir, sa palaro po ni Sir Willie Revillame. Pero natauhan na siya sa pangatlong tawaga matapos hingian naman siya ng halagang 6,000 piso. Sana po wala na pong matulad sa akin na may scam. Grade 1 lang po ako, wala akong pinag-eralan. Kailangan ko rin talaga yung pera na yung na-scam sa akin, sir. Umihingi na lang po ako ng tulong po kung sino man po yung sa akin. Bagamat hindi na ito bago sa otoridad, mas dumarami naman ang mga naluloko ngayon dahil sa strategy nila gamit ang teknolohiya. Minsan yun mismo ang tatawag kunyari sa'yo, gumagamit na sila ng kaboses o kaya yung ginagamit ngayon, yung mas delikado, yung AI. Kasi hindi lang boses ang uh, ginagamit dito, pati yung itsura na gagaya nila. And with that uh, modern technology na nagkalat ngayon. Dagdag pa sa taktika ng mga manluloko ang mga fake SIM card na gumagamit ng peking pagkakakilanlan ng pagrehistro ng SIM card. Bagamat laganap na ang paggamit ng artificial intelligence ngayon, matinding pinagiingat iingat pa rin ng publiko na naniniwala pa rin sa mga tila lumang tugtugin na panluloko. Dahil nakikita na yung opportunity, katulad nga kay Willie Revilla, kilalang tao yan at namimigay ng pera o namimigay ng support kung sino man yung mga nakakausap niya. Eh, Talagang yung opportunity na yan na ginagaya nito mga krimina. Patuloy na payo sa publiko na huwag mag-atubiling magsumbong sa otoridad kapag nabiktima ng scam. Ang procedure talaga yan is kailangan mag-file ang complaint sa amin personally para meron din kaming pangahawakan na merong nagre-reklamo sa ganitong modus. Hinihimok naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center ng Kongreso na agarang isabatas ang Deep Fake Bill kaugnay ng mabilis na pagtaas ng bilang ng kaso ng naturang scams sa bansa. Halos hindi na kasi makita ngayon ang pinagkaiba ng Deep Fake at tunay na video. Dahilan para mas maraming maloko kahit na hindi ito totoo. Sa ngayon, may tatlo ng mga panukalang batas kaugnay sa pagsasabatas ng AI na nananatili pa rin nakabinbin ngayon sa Kongreso. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.